Gulay. Kanina you mentioned about the different genre. Meron ka bang genre na hindi mo ma-appreciate? Like, bawa, what you consider is jologs or ano, anak self, medyo hindi mo. Jolog. Siguro parang hindi lang ako kumukonect dun sa genre na yun. Siguro death metal. Pero malaki pop ka rin. Ay, super. Anong mga K-pop na mga bands yung gusto mo? Nagsimula ako sa Big Bang. So, nanood ako ng concert nila kasi My nung God. nalaman ko na mag-enlist na nga si T.O.P. Ah! So, tapos ngayon sa July, ano na siya, diba? So, marirelease na siya. Anyway, ginanap ko na yung opportunity na manood ng kanilang last dance concert sa Japan. Tapos nung nagpunta dito si G-Dragon, sobrang favorite ko kasi siya. Well, si T.O.P. tsaka si GD. Si GD and T.O.P. bias ako. Tapos nagpunta ako sa sa holiday house nila sa Korea. So yun, yung mga fangirling moments ko. Siyempre hindi ko magawa ngayon bilang naka-enlist silang lahat. At feeling ko masyado kong tita for BTS. Pero ano naman, na-appreciate ko din ng EXO. Ayan, siyempre Blackpink. Ayan. Pero ano pa rin, 21 pa rin. CL. Ayan. Ayan. Pero so far, ano yung pinaka top of mind na song mo? Na influence mo? Yung parang hindi mo wala sa utak mo. Hindi mo wala sa utak ko ngayon. Ano bang hindi mo wala sa utak ko ngayon? Siguro yung may bagong kanta akong na-discover sa Spotify. Nakalimutan ko lang yung artist kung sino. Pero nasa playlist siya ng Indie Shuffle. Tapos ang title niya ay The Sun Will Come Up, The Seasons Will Change. So nung pinakinggan ko yung lyrics niya, sabi ko sobrang appropriate naman ito sa nararamdaman ko lately. So yung lyrics niya, lagi kong yung title niya lagi yung nasa utak ko for the past few days. For Father's Day lang, what's one lesson that you learned from your dad na hanggang ngayon ina-apply mo pa rin sa buhay mo? Siguro yung never give up on your dreams. Na ginagawa ko ngayon kasi si tatay talaga yung influence ko pagdating sa music. May mga times na nagja-jam kami niyan. Dati nung nakatira pa kami sa Valenzuela, wala pa kaming guitar amp. Ang ginagamit naming guitar amp yung karaoke. So sinusuksok na yung karaoke, nagbe-bass siya, nagigitara ako. Tapos hindi ko makakalimutan yung mga times na yun na sinasabi niya sa akin, ang gusto ko talaga sa'yo, kumanta ka. Tapos yun yung pangarap ko sa'yo. At yun din yung pangarap ko sa sarili ko. Kaya hindi ako natitigil. Kumbaga parang sabihin na nila na okay ka na, 'di ba? Artista ka na. Yung nanay ko minsan tinatanong ako, bakit ka magigig? Artista ka na. Meron siyang mga ganun, pero kung gusto mo talagang kailangan mong sundan. Ano na nga yung name ng dad mo? Alfredo. Alfredo. Gaano ka pala ka-excite sa pagpunta mo sa London para mag-aral? Sobrang excited na ilang months of preparation. Siyempre, yung unang-una yung pagpapaalam ko sa GMA. Tapos, ngayon ang inaasikaso ko yung visa. Kasi medyo nahuli na yung visa dahil may mga acceptance letter ako na kailangan asikasuhin. Pero, okay na lahat halos eh. Ayun. So, kailangan kong isa rin na i-keep in mind ay yung kailangan ko magluto para sa sarili ko. Kasi yun mawawala na yung comforts ng living the life 'di ba dito sa Pilipinas. Pag pumunta ako doon, hindi naman gagaang yung buhay ko eh. Actually, it's another assignment for me kasi responsibility ko na yung sarili ko, mag-tube ako doon, magta-train ako, mamamasahe ako mag-isa, mag-grocery ako para sa sarili ko, ako yung maglalaba para sa sarili ko. Pero doon ako, isa yun sa mga reasons kung bakit ako na-excite. Kasi parang kahit na alam kong mahirap, pero additional skill yun para sa akin. Sa tingin mo, pagbalik mo dito after mo mag-aral doon, ano yung mga
aabangan na sa'yo? Ano na yung bagong Glyza na makikilala? Bagong nila? Glyza. Wow. Glyza 2.5. Wow! Mas Dami level up kasi. na siya. Level up na siya kasi feeling ko mas ano na siya, mas independent na siya, mas wise na siya pagdating sa mga decisions na gagawin niya. Kasi yun yung pinagpa-pray ko din na na gabayan ako ni Lord sa mga decisions ko. Kasi ang hirap din minsan, 'di ba? Sa dami ng options, sa dami ng pwede mong gawin, ang hirap na ang hirap mamili kung ano ba yung tamang desisyon, 'di ba? So, isa 'yun sa mga pinagpe-pray ko at hopefully pagka nalampasan ko yung challenge na 'yun, mas maging wise ako. Sa lahat ng bagay.